kayo pa ang nag-serve? Puti kay pa ang nag-serve. Puro nagdaghan ang order. Barato ra mo ko na mapagkaon din sa lami ay good. Amo kaon pa ka. Kaon pa. Kauna ni o. Ma'am! Oh, Reporting for duty. James, nagusto man ka diri. Kuan, ma'am ba? Nakauli na si pare. Bugay na akong problema, James, no? Kay hantod ka, mo pa kauli. Nak, mo lagi na ma'am ba? Purot na dito niya order ang mga pagkaon dito. Ay, ni si Marky ba? Nya, saan mo man? Balikon ako dito? Balik ka, James, no? Ay, kuan problema pero down payment sa. Unsa naman na, James? Ay, kadalihok down payment. Ay, unsa maka ma'am? May kabalo biya ka nga wala ko energy basta wala ko UC. Ang buti mo, James. Ay, ano kay kwarta diri, James? Ako na nito. Bahala ka ma'am, dugay pa tos pare. Da, bahala na. Maghulat na lang ko dari, ah. Maki! Amang ka. Be? Dali, dali. Lingkod. Be? Be? Asa mo kagikan? Nung dugay man ka nakauli. Gisugo biya ko ni magbayad og kuryente. Nga, kabayad na ka. Wala kabayad na mo kay dugay ko nakauli. Amang resibo. Nakanalang wala nang gikuha ang resibo eh. Kailan wala man yung gikuha ang resibo? Ay, pangatik, Maki. May storya na ako tinuod ni mo, Oh, be. May storya na ako, di ka masuko. Istorya sa tinuod. Di ba ka masuko? Istorya ka na ang tinuod, no? Tanaw na kung masuko ba ko? Nawala mo ng kwarta biyo, kabayad. Nawala ka pa. Nawala ang kwarta, Jud. Mo ba? Oh, mo galing dugay ko nakabalit mo, kay gipangita pa na ako sa dalan. Wala kaya ka naghapit-hapit ng mga restaurant? Wala. Mangatik ka? O pagkitaan ka og kuan, ebidensya, manihapit ka restaurant. Mangatik Ay, ka. nihapit ko, be, kay... Ano, di ako sa mga napangita na akong kwarta. Isang asal ako ni Adto, I search for everything. Nangutan ako sa mga tao. Kita mo kwarta, yung sila ulaman. Mga tawan, mo ko nila, mga ito nga. Sa kagutom na ako, nihapit ko, restaurant, di kaon ko. Kunya ko sa man imong gibayad na wala man kaya kay kwarta, na wala man kaya? Ha? Ay Pero pangatik. naman may 1K na pilin. Hey, ang pangbayad ko rin, duha mo lang kabutang ba, nadari ang kanang 1K, nya nadari ang katong sa nawala. Dari mo na nawala, nabili ng 1K. Mao ba? Okay, Bena, do not put your money in one basket. I do not put your egg in one basket. Para di mabuwak tanan. Sa timingan, be, grabe kayo. Diri lang, may ganap may 1K na kapaniw, tujog ko. Pagkakon. Hayop ka talaga! Kaya gamay rin yung order. Sakto lang, be, nga pampaniw to. Yung sa manday ni, oh. Pirting naghanag na sa tubangan ni mo. Happy pa kayo ka! Agay! Ay nga naman, puti kayo pa ang nag-serve? Ha? Puti kayo pa ang nag-serve? Puti kayo pa ang nag-serve? Dili mo na sa ginanabi. Na-explain ako. Pasilat jug ka. Na-explain ako na ba? Sige, pag-explain. Kanang mura nagdaghan ang order. Barato ra mo ko na mga pagkaon din sa lami ay good. Ano ba? Oh, lami kay pagkaluto. Barato ra mo na dagan kung na-order niya. Kabayo biya kabi nga pag mas-stress ko, nag-stress eating ko. Yan, stress pa ka karon. Ang distress pa juga kayo. Mau ba?